这个怎么样？来试一下。 아, 물이 아깝다. 얘 안 먹네. 싹 갖고 와야 되겠다, 이 물에. 네. 이게 Finish. Bebula? Ayun yung pangit kong friend, pinahirapan pa ako kung nasa. Hello guys, ayun. Magpapa-eyelash kami tapos magpapagulat ng bibig na lang. Papakasasal naman ng friend ko. Mas madam na ba tawag ko sa'yo? See you later guys. Ang sexy kong Freddy. Wow, napakabuti naman sa camera niya. Hi. Anahin mo, cleaning or ano? Matagal pa dun yung dentist mo na ako. Kasi makaabot to sa kita makapunan pa tayo. Ba't ko na natin mga Sama contact kayo. Makuha yan sila po. Ano ba kayo Monday? Nahulog to. Tapos marag sa pixel. Buwak. Ganda yarn. Chicks. Hi, madam. Yung maganda ka lang, pero di mo alam yung push and pull. Sorry, di ka nabasa. Maninira ka pa ha. Ay ate. Kailangan ba ng appointment po? Ano? Papakilinig ko tapos paano ko pipigil. Papag-check ko kayo. Kasi parang
magpapaklin. Guys, puro kapalpakan lang yung lakad namin ngayon. Kasi, hindi ko maintindihan dito. Laging mali. Ayun, bakla, daming dress dun. Ayun nga yung sinasabi ko. Okay, yung social mong friend, tapos sa Ukay Ukay pupunta. Okay lang kami. Nag-ayos talaga siya for Ukay Ukay. Ayan. Kasi hindi pa to ayos, Mars. Papaayos, diba? Hindi pa siya kaayos. Ay, baby, bagay sa ito. Anong babae yun? Okay, guys. Magic 92.3. Wow, sabi. Palda. Sabi yung mga palda nila. Guys, ang ganda ng mga outfit.